Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Isa na namang dish na magpapasarap ng tanghalian ninyo. Gagamit tayo dito ng isang lata ng whole corn kernels, i-drain natin ito. At i-prepare ang bawang chop, sibuyas chop din, at magigisa na tayo. Igisa ang bawang, sibuyas, at ang giniling na baboy. Maaari kayong gumamit ng giniling na manok at baka. Next, ilagay na natin ang mais. Lagyan ng oyster sauce, tubig, i-adjust na lang po sa dami ng sabaw na gusto ninyo. Takpan natin at hayaang lumambot ang giniling for 10 minutes sa mahinang apoy. At habang tayo naghihintay, inaanyayahan ko po kayo ulit na pindutin itong arrow na to. Scroll down po natin at makikita nyo po dito ang playlist. Pinagsama-sama ko na lahat ng 100 peso below na ulam, yung mga chicken recipes natin, delata recipes, egg recipes, at iba pa. Yun po ay para hindi po kayo mahirapang hanapin ang ating mga recipes. Lagyan ng siling labuyo pero optional lamang po. Kayo ba mga ka-MU, sino ba sa inyo ang mahilig sa sili? Mahilig sa maaanghang na mga pagkain? Comment nyo naman dyan sa baba. Lagyan natin ng paminta. Timplahan ng patis. Ito ay naaayon sa inyong panlasa. Kayo na po ang mag-adjust kung dadagdagan o babawasan. Pwede rin po kayong gumamit ng asin. Gamit tayo ng cornstarch slurry. Ito ay ang pinaghalong tubig at cornstarch. Ito po ang magpapalapot sa ating sauce. Kontrolin nyo lamang po, nasa sa inyo kung gaano kalapot ang gusto nyong maging output nito. Narito na ang ating minced pork with corn. So mga ka-MU, budburan nyo lang po ng spring onion sa ibabaw.
Alam nyo mga ka-MU, promise masarap po ito. Nakapagbibigay ng kakaibang texture din yung ating mais. Ang sarap talaga. And please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. At kung meron po kayong mga niluto na ating mga recipe, send po ninyo ang pictures dyan sa ating Facebook at Instagram. Maraming salamat po! Shoutout po tayo. Shoutout kay Nanay Francis Budomararama. Niluto na po niya ang ating ginataang isda. Wow, bundat. Busog na busog sila. Ganon din po kay Ma'am Bridget Katito. Niluto naman niya ang ating kinamatisang manok. Ang sarap. Kay Ma'am Ayla Eronico Lucero. Thank you very much, ma'am. Niluto niya ang caramelized chicken. Yum, yum. Shout out din kay Ma'am Queen LG Catman, niluto niya ang kinamatisang manok. And of course, shout out din kay Ma'am Rose Vern Agana Calma Montefalcon, niluto naman niya ang ating manok sa dahon ng saging. Sarap!